Ayun. Bombahan ng Sayawan. Isa sa Balon Bayambang. Ang saya nila dito. Shout out sa inyo mga idol. Subscribe na rin kayo. Lakas ng Raider 150. Ito agad ang CMS. Sports lang si Kuya. Lipat sila. Hanap sila ng mas malakas. Ayan. Dito daw. May mamaw dito. Tungkol. Yan parehas na Raider 150. Showdown na. Daming tao. Hindi tayo makakiksi. Nga pala. Bago na lang sa channel ko. Pwede ko naman ang subscribe button. Like and comment para happy tayo. Hanap mo sila ng malakas. Ayan na, nag-red na yung bamboo ko. Talikodo na sila, bombahan na ng manubel. Stop na daw. Sa Sayawan naman. Ang galing naman nila hinili. Parang bulati na nilagyan ng asin. Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Nasa inyo yung mananalo ha.
sa panunood.